Sabi ng salita ng Panginoon sa Hebrews chapter 13, let your conversation be without covetousness, and be content with such things as ye have. For he hath said, I will never leave you. Itong patotoo ng ating Panginoon, I will never leave you, nor forsake you. So that ye may boldly say, the Lord is my helper, and I will not fear what man shall do unto me. I will never leave thee, nor forsake thee. The Lord is my helper, and I will not fear what man shall do unto me. Mga kapatid, sa umagang ito, tayo po ay maraming iniisip na natatakot tayo. Minsan tayo ay ayaw sumunod. Kung ano man ang minsan ang sinasabi ng government. Pero minsan mayroon namin sinasabi, kung hindi tayo sumunod sa gobyerno, then we are considered not a good citizen. Yung panibagong turo naman ngayon ng DOH, no? Yung sinabi ni Brother K na kailangan tumayo, yun, no? And then, magbaw. Lumang tugtugin na yan. Noon pa yan ay ginagamit na yan sa kanya-kanyang tinatawag na respeto. Sa Muslim, iba naman ang kanilang pag-respeto, pero ginagamit rin nila yan. Yung ano talaga dito, no, sa dito. So, hindi lang yan Japanese, hindi lang Muslim. Kahit pa sa Old Testament noon, talagang ganoon ang sinasabi na may pagbaw talaga sa mga matataas na mga tao at sa mga taong mga kakilala. Nasanay tayo sa tinatawag na shikhan. Dahil yun naman ang itinuro sa atin ng Amerikano. Shikhan. Ganon. Kaya pagkatapos biso-biso. Amerikano ang turo yan eh. Yung tinatawag na kiss. And then, pero sa Old Testament, sinasabi sa Romans chapter 16 verse 16, let the churches, ano sinabi daw? Great and holiness. Ibig sabihin, kahit pa sa panahon ng mga panahon ni Jesus Christ, nandoon na yung tinatawag na biso-biso, and then yung tinatawag na holiness. Pero tayo ngayon, sumusunod kung anong man ang inano nila for our protection. Yun ang sinasabi ngayon sa bagong descent ni Pstr. Na sino, ewan ko lang, natanggap na nila ni Bibi, natanggap na nila ni RB. Ang sinasabi doon, na ang Amerika ngayon, hindi na sumusunod sa WHO at ang Italy. Dahil sa tinatawag na paniniwala nila na ang aspirin, yun ang makapagaling sa tinatawag na pandemic. Aspirin lang, yung 100 mg, inumin mo. Kasi hindi naman daw ito virus, kundi bacteria. Pag pumasok yun, nag-clog ang dugo mo. So, kaya hindi mo kadalo na ang dugo. So, dahil sa tinatawag na autopsya na ginawa ng Italy, kanilang nakita ang itong mga sakit. So, mahaba ang kanilang explanation, and then, paniwala nila na talagang hindi ito tinatawag na virus. Si Bill Gates, noong nakasuhan siya, hanggang namatay siya, mayroon siya na-discover na gamot sa polio. Pero ang i-injection niya, para ikaw ay magkaroon ng polio. So, para mabili ang kanyang gamot, kailangan may injeksyonan muna ang isang bansa para sa polio, para sila ay magkasakit ng polio, para bibili gamot niya para sa polio. Pero until now, hindi pa rin na-resolve yun, at ang gamot, hanggang doon para sa kanya. So, ang ibig sabihin, sa pathology, sa study ng aking kapatid na babae, agriculturist siya, 2 linggo kami na nagsama. Ang lahat na lupa namin kukunin, lutuin muna namin. Na talaga hindi umeko. Lutuin muna namin. Isa nga,
Pagkatapos ilagay sa box, pagkatapos na malagay sa box, pag maglamig na yon, sa kanila lagyan ng palay. At kukuha sila ng mga sakit sa palay, ilagay doon sa tinanim nila. And then, studian nila kung anong gamot para gumaling yung palay. Experiment yun. So, hindi ka makagraduate hanggat hindi mo magawa yung thesis mo. Tama, Brother Kay? Kasi sa inyo, mayroon kayong thesis eh. Kailangan i-depend mo yung thesis mo. Pag hindi mo ma-depend ang thesis mo, then another study pa. Ganon ang mga ngayon sa college. Ngayon, sa mga doctor of medicine, mayroon silang tinatawag na thesis. May sakit silang pag-aralan, and then, kailangan pagalingin nila yun. So, ang ibig sabihin, yung mga doktor na nag-graduate lang, na walang tinatawag na specialist, wala silang talagang pinag-aralan na specialista sila, hindi yun sila masyadong ganon. Pero yung mga espesyalista, nag-aaral yun kasi belong sila sa tinatawag na scientific ano eh. So, ang sabi pa ni Edel Calvario, Doktora Dinel Calvario, kailangan uminom ka lang palagi ng tubig. At kainin mo yung mga matubig na pagkain. Yun ang sinasabi niya. And then, interview niya si Dr. Mata kanina, ang virus, nilipas ang niya. Kasi mayroon naman tayong immune system. Ang dapat mong palakasin, yung immune system mo. Pag mahina ang immune system mo, gano'n. Kasi, pag malakas ang immune system mo, kusa lang yun lalabas. Hindi talaga yun i-epekto sa iyo. Kaya yung mga inumin ng mga mapait, kailangan inumin mo. Para na makafight doon sa katawan mo. So, gaya ngayon, pinagpipilian enrollment na bukas, either gusto mo ba internet o either gusto mo ang module. Ang ibig sabihin, pa-enroll kayo at kung anong gusto nyo na ituro sa inyong mga anak, yun ang ibibigay ng government sa atin. Module o internet. Kung malakas ang internet siya, internet niya. Ikaw mismo na parents ang mag-guide sa anak mo. May lugar kayo, kung mag-internet, may kayong lugar na talagang doon ang focus. Hindi yung nag-aaral, kung saan lang tatak, hindi ganun yun. Kailangan ikaw rin magbigay ng disiplina sa anak. So, marami silang mga kaparanan. Pero ang pinaka-importante mga kapatid, yung ano ang pangako ng Panginoon, starting on the promises of God. Ang ibig sabihin, hindi naman tayo ignorante. Palagi ko sinasabi, hindi tayo ignorante sa pangyayari ngayon. Dahil kahit pa anong ang pag-uusapan, according to the promises, talagang mangyayari ang mga bagay nito. According to the prophecy. 1970s pa yun, pinag-aralan. 2020 na tayo ngayon. Ang mga clippings nandiyan pa hanggang ngayon. Kung titingnan natin ang prophecy, ang clippings niya na yun, ni mami nyo, hanggang ngayon nandiyan pa ang mga clippings na yan. O 1970s pa yun, ang pinag-aralan. So, ano natin? We must trust the promises. Okay. Yun ang pinaka-importante. Mga kapatid, bago natin basahin ang teksto natin, may dalawang business tayo na ginawa dito sa church. Nag-overnight tayo. Ano yun? Mr. Laila. Dalawang business natin ginawa nung nagkaroon tayo ng overnight prayer dito sa church. Anong tawag yun? Hanggang ngayon, wala na natin nagawa yun. Kasi ano na tayo ngayon, lalo na ngayon sa pandemic. Ano yun? Ha? Dalawang business natin ginawa yun. Ikaw, Brother Robert. Yung ano po yun eh. Yung anay to remember po. Ano? Anay to remember. The night. Ang unang speaker ako. Pangalawang
ginawa natin speakers, Brother Arnold, pati si Brother Obi. Ginawaan kayo ni Brother King ng certificate. Hindi pumayag si mami nyo ibigay. Kasi hindi karapat-dapat kayo tumanggap ng certificate na talagang recognized as a speaker sa night to remember. Kaya nung ginawa yun, i-hold yung mami ninyo na huwag ibigay. Kasi ano yun, patotoo yun na talagang nagbigay ng credential sa iyo. Na talagang spiritually talaga abiding citizen ka sa church. Pagkatapos kung hindi naman ang mga kapatid, masayang ang iyong tinatawag na certificate sa pagkatapos. Kasi pag may tayo ay mayroong certificate, hindi basta-basta yun. Gaya sa tinatawag na certificate, tingnan nyo, pag wala kang certificate, hindi ka masyadong recognize. Ano ang nakaparecognize sa'yo? Yung certificate mo. Tama, Sister Diobe? Tama nun. Pumunta ka sa DMA ngayon. Ay, nanap, ano bang mo? Pag nakita yung certificate, nagpatotoo na doon ka, talagang lampas ka. Walang sita-sita sa'yo. Kaya yun ang mga natawag kung may hawak ng certificate, matibay yung nagpatotoo para sa'yo. Exodus chapter 13, verse 1 up to 3. Anong sabi ng Panginoon? Tumayo tayong lahat? Okay? Mahaba pang oras ko na. And the Lord speak unto Moses, saying, Sanctify unto me all the firstborn, whatsoever openeth the womb among the children of Israel, both of man and of beast, it is mine. And Moses said unto the people, Remember this day, in which ye came out from Egypt, out of the house of bondage, for by strength of hand of the Lord brought you out from this place. There shall none leavened bread be. So, ang ibig sabihin, mga kapatid, remember this day. God bless the reading of His Word. Ay mo po muli. Sa muli, Ama, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa pagkataon na muli namin matalakay ang iyong mga salita. Na I pray, Lord, na ayon sa iyong mga pangako, ito ay na-anoint na before the foundation of the world, then ito po ay kasihan ng iyong banal na Espiritu habang ito po ay dinideliver. Lord, ipaunawa niyo po sa bawat isa at gamitin niyo po ang lubang na magsasalita sa mga in Jesus' name. Amen. God bless you. May visited. Remember this day. Kaya tinanong ko kayo kung naalala niyo mga kapatid. Kasi that is the event of the church. And then, malala natin, ano bang ginawa natin noon? Ano ba mga ginawa natin na magbigay sa atin ng pagpalaala, mga kapatid? Na natupad ba natin yung mga bagay na inuutos sa atin? Sa ngayon, wala tayong mga activities. Kung wala sana itong pandemic, mga kapatid, sana nakapunta na kayo sa Lipas o either sa youth camp, no? Kung saan, mayroon tayong pwedeng maatinan. Pero mga kapatid, dito sa church, palagi natin sinasabi, alalahanin natin. Dahil ang Ecclesiastes chapter 12, verse 1, Remember thy Creator in the days of... Alalahanin natin ang ating manggagawa, ang ating Creator sa panahon sa ating kabataan. Pag tayo ay tumanda na, sabihin natin na wala na tayong kaligayahan. Alam yung mga kapatid, ayon pa sa mga ginapalabas nila, sa ibang bansa, yung mga matatanda na parang hindi na mapakinabangan, kung saan na lang yung pinapatay doon. Hindi na nila yung binibigyan ng pagkakataon yun. Lalo na kung tinatawag na wala ka ng pakinabang
sa sosyedad, kusa na lang yun, marsikiling na lang yun. Dito sa Pilipinas, bakit kahit pa ubod-ubod yung parents mo, ano pa, sinisikap mo pa mabuhay, umaabot pa ng 110 years, 120 years. Pero sa ibang bansa, pag wala nang pakinabang, wala na yun. Yun kasi ang nailagay sa isip ng mga kabataan hanggang na sila ay tumanda. Pero sa atin, iba ang tinuro sa atin. Hanggat buhay ang magulang mo, hanggat buhay ang mahal mo sa buhay, kailangan alagaan mo yun. Kusa na lang yun, sinasabi ng Biblia, it is appointed unto men once to die, and after that, the judgment. Bahala na yung Diyos sa magpatay. Hindi naman sinasabi natin na meron tayong mercy killing. Kaya iba-iba ang pinamumulat ng ibang bansa sa kanilang mga constituents. Sa Amerika, 18 years old pa lang, hiwalay ka na sa pamilya. Tama, Brother Kay? Hindi ka pwede manahan kasama ang iyong magulang. Kailangan kusa ka nang lumabas, 18 years old. Kaya kay Layla, 18 years old. Si Arama, 18 years old. Hindi na, wala na yun sa poder nila. Okay. Pero tayo, kahit may apo na tayo, nandiyan pa rin sa poder natin. Iba ang upbringing natin. Pwede ikumpara rin. Nakita nyo, sitwasyon. Sa Japan, mas mahal nila yung mga matatanda sa kanila. Kaya marami silang caregiver sa kanila. At sa ibang mga bansa, mayroon rin. Pero sa iba, wala na yung mga matatanda, mga 70 years old. Sa puwera na yun. Eh ako, 61 ako sa July nito. Baka maladali na lang ko ninyo sa puwera. Kasi tanda na eh. Wala na akong privilege na maglabas-labas ngayon. Kasi 60 above eh. Hindi na pwede. 20 below, hindi na pwede. Maglabas-labas eh. Hindi kayo pwede mag-mall. Ang pwede mag-mall, 21, 22. Eh kahit 21 nga eh. Pero wala na. Ayaw na yun. 20. Oh. So mga matanda, 60 above, hindi na rin pwede mag-mall. Oh, nandoon na kayo sa bahay mo. Parang nakulong ka na doon. Kawawa naman ang 20, ang 60 and then 20 below. Wala kami kaligayahan. Hindi namin pwede manood ngayon sa cinema. Kasi bawal eh. So anong sinasabi ng Panginoon? Remember this day. Ano dapat natin alalahanin, mga kapatid? The word remember, mga kapatid, from the Greek word, mahuhan, mahumahi. Ang ibig sabihin, through the idea of picture, in the mind or of mental graphs. So bear in mind, that is, by collect, by implication, or reward, or punish. Be mindful. Remember, come in remembrance, be mindful to make mention, to rehearse, to call to mind. Okay. Ang ibig sabihin, mga kapatid, pinapaalalahanan tayo palagi. Remember. Ano ba dapat natin alalahanin sa buhay natin? Ano ba dapat natin? Sabi nila, pag ang tao hindi marunong lumingon sa kanyang pinagalingan, kahit kailan ay hindi makarating sa kanyang paruroonan. That is a saying. Pero sabi ng iba, ang taong palagi nakalingon sa kanyang pinanggalingan ay kahit kailan ay hindi rin makarating sa kanyang paruroonan. Palagi ka lang nakalingon. Hindi ka rin talaga makarating. Kasi lingon na lingon ka eh. Ang sabi ng Biblia, forgetting those things which are behind and reaching forth those things which are before. Hayaan mo yung nakaraan at tumingin ka sa unahan. Ang sabi ng Biblia, ang tao nagdadaro sa field, kung siya'y lingon na lingon, hindi siya makarating doon sa kanyang Biblia. Kasi kahit anong pumanggaling, basta lingon na lingon ka, hindi mo may strength. Yung ano, noon, nag-aaral pa magdaro, sabi ng tiyo ko, huwag kang tumingin lang dyan sa harapan mo, tumingin ka sa malayo kung anong target mo, doon may target ang mata mo para yung kalabaw na hinahawakan mo, diretso ang kanyang lakad. Tama, Mr. Jove? Bakit?
For example, ang target mo sa kanila ni Ernesto, dito ka nagpasimula. Kailangan may target ka doon. Na yung target mo, hindi pwede lumihis ang kalabaw mo. Kailangan hawakan mo yun, maigi ang ano yan. Pag medyo mag-ano siya, hilahin mo kaunti. Pag magsubra siya, pitikin mo naman kaunti. Para yung daro mo, tama, Droy? Hindi mabilis. Kaya mayroon talagang mga magagaling humawak ng daro, pati kalabaw, na yung ang kanilang daanan ng daro na straight talaga. Kaya yun ang ano. Kaya pag ikaw magaling sa ganon, kailangan siya ang paunahin mo para yung lahat na sumusunod magiging diretso. Remember, palala yun. Kahit sa ating paglilingkod, kailangan may target tayo na dapat natin alalahanin. Una, ang sabi ng Panginoon, the verse 3, and Moses said unto the people, remember this day, in which he came out from Egypt, out of the house of bondage, for by strength of hand the Lord brought you out from this place, there shall no leavened bread. Alalahanin ninyo na kung saan kayo galing, kung paano kayo hinango sa pagkaalipin nyo sa Egypt. Ang ibig sabihin, ano bang buhay nila doon sa Egypt? Kahirapan, suffering, persecution. Nandun na. Tingnan nyo ha. Una-una. Sa Luke chapter 17, verse 32. Tingnan natin ito. Luke chapter 17, verse 32. Ang sabi ng salita ng Panginoon, heaven, thus shall it be in the day when the Son of Man is revealed. In that day he which shall be upon the housetop, and his staff in the house, let him not come down to take it away. And he that is in the field, let him likewise not return back. Verse 32, remember Lot's wife. Alalahanin ninyo ang asawa. Pinalabas sa Exodus, yung 10 Commandments. Na-mention ba yung pangalan sa asawa ni Lot? Sa mga pelikula? Mayroon ba pangalan doon yung i-mention? Wala, di ba? Ang sabi ng Biblia, remember, that's right. Tatlong words lang yun. Pero, grabe ang kabigat yun. Remember, Lot's wife. Alalahanin ninyo ang asawa ni Lot. No mention of name, according to the Bible. Character or whatsoever. But God tell us how to fix our mind. Hindi na binanggit ang pangalan, hindi na binanggit kung gaano siya kabait. Ang i-mention sa Biblia, mga kapatid, Genesis chapter 19. Tingnan muna natin itong mga salita ng Panginoon. To 17. And when the morning arose, then the angel hastened Lot, saying, arise, take thy wife, and thy 2 daughters, which are here, lest thou be consumed in the iniquity of the city. And while he lingered, the man laid hold upon his hand, and upon the hands of his wife, and upon the hand of his 2 daughters, and the Lord being merciful unto him, and they brought him forth, and set him without the city. And it came to pass, when they had brought him forth abroad, that they said, escape for thy life, look not behind
thee, neither stay thou in all the plain. Escape to the mountain, lest thou be consumed. Hinawakan, linger, nakatubili pa sila. Bakit nagiging atubili si Lot at ang kanyang pamilya? Because of the abundance na kanilang nakukuha doon sa tinatawag Sodom and Gomorrah. The Bible tells us that Lot is the most richest man on that place. Mayaman sila masyado. Kaya nakatubili sila. Ano ba talaga ang nagpatubili sa tao? Di ba ang kayamanan? Kaya mayroong mga namamatay na nagbabalik ang kanilang mga kaluluwa dahil hindi nila naibigay ang kayamanan nila. Ewan ko lang, niniwala pa kayo. Ha? Sabi pa ng lulo ko, pintuhan mo na to ha. Huwag muna tayo mag-ano. Kasi nga ba? Pintuhan ng lulo ko. Sa ilalim ng hagdan ng bahay nila, doon nila nilibing ang kayamanan nila. Yung gold, o ano man mayroon sila, doon nila nilagay sa ilalim ng hagdan nila. Yung pag-apak mo doon para sa ilalim, doon ang kayamanan. Kasi doon ang bakon doon. Pero dahil wala silang pinagmamanahan sa kanilang kayamanan, namatay silang bigla, nagmulto ang kanilang kaluluwa. Kaya mahirap yun, marami ka pera. Hindi ka makadiretso sa langit. Lalo na kung hindi mo pinagmamana yung kayamanan. Kailangan pamana mo pang buhay ka. Kasi para hindi na yung maligaw ang kaluluwa. Hanggat mayroong talagang nagkaroon ng lakas na talagang alamin. Kaya talagang nalaman na doon pala sa ilalim ng hagdan na ipaon ang kayamanan ng mag-asawa na namatay. Saka sila, meron tayong mga para ano, hindi ba? Yung pagka mayroon gano'n, kailangan. Meron naman talaga totoo eh. Mga false prophets, mga ano yan, sinasabi sa tinatawag sa Revelation, mabasa naman natin yun eh. Ang kanilang bahagi ay sa dagatan ako. Kaya yung pag ikaw ay magpahula-hula, oh, grabe. Iwan ko lang, pahula-hula tayo. Wala kung ano na yun. Napasok na to sa mensahe ko eh. So, ang ibig sabihin mo kapatid, magpahula-hula ka, sabihin talaga yun sa iyo. Kung ano talaga ang nakita nila sa iyo. Kasi may ano sila, may mga third eye sila. Oh. Pag maniwala ka, nasa iyo yun. Pero sabi ng Biblia, huwag kayong maniwala sa mga bagay. Biblikal yun. Si Saul, buhay pa si Samuel. Sinabihan ni Samuel, nakukunin ng kariyan sa kanya. Namatay si Samuel, hindi niya nakita. Nagpahula siya. Kaya gipakuha to. Lumabas yung patay na katawan ni Samuel at kausap ni Saul. Ang sabi doon, Saul, kung anong sinabi ko noon sa iyo, ganon rin ang sasabihin ko sa iyo. Ang ibig sabihin, it is written. Kung anong sinabi niya nung buhay siya, ganon pa rin ang sinabi niya nung siya ay pinalabas sa libingan. Sabi ko kay Pastor Philip, ano ba yun? Totoo ba yun? Sabi niya, totoo yun. Paano mo masabing pa totoo? Wala naman ibang verses na mag-support yun. Pero sabi niya, pinakita na ng Diyos kung ano talaga ang sinabi ni Samuel para maniwala si Saul na yun pa rin ang sasabihin ni Samuel sa kanya. Totoo na yun! Paula-ula kayo, totoo yun. Sasabihin naman talaga yun sa iyo. Kayo na nakita nila. Pero anong sinabi ng Biblia? Yun ang dapat natin paniwalaan. Yung sinabi ng Biblia, hindi yung sinabi ng mga magulang. Kasi sabi nila, Revelation chapter 2, ang kanilang bagay ay doon sa dagat-dagatan. Fix yun. Fix yun. Kahit anong pa nilang galing. Yun ang totoo. So sabi dito, tingnan nyo ha, and the Lord rained upon Sodom and upon Gomorrah, brimstone and fire from the Lord out of heaven, and he overthrew those cities and all the plain, and that the inhabitants of the cities, and which grew up the ground.
But his wife looked back from behind him, and he became a pillar of salt. Sabi pa ng mga hindi totoo yun. Pero alam niyo, anong bang negosyo ng Israel? Bakit mayaman ng Israel? Ha? Pinakamalaking income nila, turista. Millions ang mga tao pumupunta sa Israel dahil lang dito sa sinasabi ng Biblia. Millions. Sila ang pinakamaraming turista na pinupuntahan. Sila Jessica Soho, sino-sino pa sila, yung mga doon. Gusto nila ma-experience kung ano talaga ang totoo, kung totoo ba may lugar na gano'n. Mga kapatid, sila ni Pastor Franco pumunta doon. 350,000 ang ginastos sila. 150,000, isang tao lang yun. Gusto mo punta sa Israel, magprepara kayo 150,000 para i-guide talaga kayo kung saan pumasok sa Jesus Christ, saan nalibingan ni Jesus Christ, saan siya lumuhod. Punta kayo sa tinatawag na Jordan River, kung saan siya nilibing. Ituro saan sa inyo. Pero kailangan gumastos ka. Yun ang pinakamalaking income ng Israel. Turista. Ang liit ng Israel. Just only 8 million people living in Israel. Yung totoong mga Diyos. 8 million lang siya. So, wala nga sila, naka 1/3 sa population ng Pilipinas. Pero bakit? Si Brother John pa, bakit 6 days war? Hindi pa rin matalong-talong Israel. Makita niyo sa YouTube, tingnan niyo. Maraming bansa na nagkaisa para lipunin nila ang Israel. Pero ang sabi ng Biblia, wala pang nasyon na makaaring tumalo sa Israel. Since in the beginning. Since in the beginning. Wala pa. Kahit ang Amerika takot. Kahit ang Chinese takot. Dahil ang sabi ni Pastor Franco sa akin, 1,000 missile every day ang pinapaulan sa Israel. Araw-araw. 1,000 missiles. Pero kahit isang putok, wala kang marinig dahil grabe ang kanilang technology. Doon pa lang sa ear, pumuputok na yun at hindi mo marinig ang putok dahil may pinapano sila na parang sala na gano'n lang, mga kapatid. Sabi ng tourist guide nila, narinig mo ba? Meron ka narinig? Wala. Pero sabi niya, every day, 1,000 missiles ang inapaulan dito sa Israel. Pero 1,000 missiles, wala lang yun. Kaya ang Israel, pinakamagaling sa technology at malaki ang pinabayad sa kanila. Para i-share lang yung technology nila. Alam niyo mga kapatid, hindi mo masabi. Maraming mga matatalino, pero hindi mo matalo Israel sa katalinuhan. Dahil yun ang mga anak ng Diyos. Kahit paano gagawin mo sa mundo natin ngayon, wala pang armas na magawa upang talunin ang Israel. Wala pa. Kahit ma-air strike or combat, sabihin natin, wala pang makatalo sa Israel. Isipin, 300 soldier legion times, sabihin natin sa kalaban, 185. Pero, kinabukasan, mga kapatid, patay lahat. Diba? Sa panahon ni Josaphat, 185,000. Pero ilan lang ang sundalo niya. Kinabukasan, nakita sa kanilang mga kampo, lahat ng mga kalaban patay. Ganun, remember this day. Ang sabi pa ng salita ng Diyos, alalahanin niyo. Ang sabi ng Panginoon, but his wife looked back from behind him and she became a pillar. Pero anong sabi ng Panginoon? And it came to pass when they had brought them forth abroad, and he said, escape for thy life, look not behind thee, neither stay thou in all the plain. Escape to the mountain, lest be thou consumed. Huwag lang kayo manatili din doon sa plain. Kaya kakainin rin kayo ng apoy. Aakyat kayo sa bundok
para walang mangyari sa inyo. The instruction is there. Huwag kayong lumingon, tuloy kayo sa pagtakbo. Anong sabi ng Timothy, mga kapatid? Run! Run! Timothy nagsabi, I have fight with a good fight of faith. I have finished my course. Sabi niya, ikaw ako nakikbaka hanggang ngayon sa tamang pananampalataya. Ano ba ang ating kayo? Pinalaban. Hindi naman kita mo 2 months na tayo nasira. Walang lumaban sa gobyerno. Takot lahat. Pag pinadala dito 200 soldiers sa Kapitolyo, kita mo mga tao, takot na lumabas. Kasi iba soldier na yun Baka madali ka. Oh. Kaya mga simbahan, close talaga. Pero anong nangyari sa Cagayan de Oro? Pinakawalan ng pastor. Wala rin sila nagawa. Kaya there is a separation between the church and the government. Tinayuan ng abogado. There is a separation. Kung sundin namin ang utos nyo, pasalamat kayo. Pero pag hindi namin sunod, wala kayong magawa. Tayo, sumusunod tayo, social distancing. Kailangan may mask tayo. Para para wala ng gulo. Sabi pa ng mga Muslim sa Mindanao, nagariraya sila, nagdala sila ng barel at saka pita. Sige, pasok kayo. Kung makalabas pa kayo dito. Wala naman. Wala namang nag-read sa kanila. Kasi yun ang nila paniniwala nila. Ang kailangan gawin nila, yung pagpuri nila sa Panginoon. Kasi yun ang sinasabi ng Biblia. Lahat na may hininga, kailangan pumuli sa Panginoon. Mga kapatid, anong sinasabi dito? A way of living, di basta-basta. Worldly and materialistic. Worldly living and materialistic. Ang tanong ko, meron ba tayong madala na kayamanan natin? Salamin. Pero habang nandito tayo sa sanlibutan, hindi tayo sinabihan ng Panginoon, huwag kayong mag-ipon. Hindi rin sinabi ng Panginoon na huwag kayong magbangko. Pero pag may mga ilangan, bigyan naman. Amen? Tumawag si Tirana. Pastor, wala na talaga kami dito. Pinadala ko ng 1,000. Pagkasunod naman 2 weeks, nag-relief goods kayo. Dinala nyo ng bigas, dinala nyo ng grocery. Pagkatapos, ang sabi ni Tirana, lalapit sana sa kay Sister Joy. Kasi ang dinala, puro grocery, wala siya pang bili ng gatas ng anak niya. Pero nahiya naman sila. Tapos, umuwi na kayo kagad, hindi naman kayo nagtagan. Si Pstr, initiative ni Sister Yubi yun, ni Brother K. Kaya napigyan kaya dyan. Sabi ni Brother K, isang sako. Totoo yun, isang sako yun. Pero walang mabila ng isang sako kasi lockdown paglinggo dito. Kaya yun ang nagdarating sa iyo, 10 kilo lang. Sabi ko, pasalamat ka. Dahil ang mga kapatiran dito, nagkaisa na kayo ay bibigyan. Tumawag sa akin muli. Pastor, wala na talaga ako pangbili ng gatas ng bata. Sabi ko, punta ko kay Sister Joy. Hiram ko ng pira para padalahan kita dyan. Pero hiram yan hindi yung bigay. Sige. Hindi na ako pumunta kay Sister Joy kasi alam ko naman, sabi niya, yaman. Sabi ni Sister Joy, nakabigyan natin ng karaan, ubos na kagad. Mga kapatid, kailangan sila Lockdown tayo ngayon Wala tayong magawa. Hindi makatrabaho ang asawa niya, pero sabi ni Sister Joy, tabang-taba naman ang asawa, pati Tirana. Tumataba. Hindi, wala problema. Mas may ngayon tumataba kasi payat. Anong gusto nyo? Yung payat na walang makaon o taba na walang kinakain? Siyempre mas may yung taba. Di ba? Yun ang natin, yung tinatawag natin na kaligayahan na makita natin yung mga kapatiran sa malusabi ito. Pero hindi natin gusto na magdipindi sila sa atin. Pero sabi ng Biblia,
Paano kayo hinango sa sa pagkaligtas na wala kayong magawa? Yung share na lang, kaya yung sinasabi, pangtawid pag-ibig, sinirado pa nila. Wala nang pangtawid pag-ibig. Ano na ngayon? Ano ngayon sa GMA? Ang title nila? Yun na lang. Tumutulong sila. Pero mga kapatid, bilang tayong mga Kristiyano, hindi natin inaabusuhan ang biyaya. Pero pag may mga ilangan ng kapatid, lalo na sa panampalataya, huwag ninyo sukuan pag mayroon. Nakuha nyo? Huwag nyo sukuan. Dahil totoo hindi sila lalapit kung mayroon sila. Pero dahil wala sila, lalapit sila sa kinikilala nila, totoo nilang kapatid. Kasi kung sa laman naman, ay, wala nga sila imikan eh. So yun ang tinatawag na kahit pa mabigat daw, blood is thicker than water, pero ang sasabihin natin, yung dugo na dumadaloy sa iyo at ang dugo na dumadaloy sa akin, dugo ni Kristo, hindi na dugo sa flesh. Kaya pag ang kapatid ay nangailangan, kung mayroon man kahit kaunti, share na lang. Huwag na kayo mag-ano pa ng mga salita dahil hindi ako lalapit at hindi yun sila lalapit pag mayroon sila. Lalo na siguro. So, sinasabi ko lang sa inyo, kasi sabi sa salita ng Diyos, remember, not small. Bakit? Alalahanin. Kasi ang lahat na karangyaan nandoon sa Kanya. Fashion. Damit. Alahas. Kung anong gusto niya. Dahil sila ang pinakamayaman na pamilya sa Sodom, andun niya. Hindi binago ng Diyos. Ang pangako niya kay Abraham, ganun din ang dumating sa kay Lot, kahit hindi siya sana kasali doon sa pangako. Pero pinayaman siya ng Diyos. Pero nung kinuha ng Diyos, pinaabo ang Sodom at Gomorrah, kahit isang kusig, wala sila. Ganun din sa buhay natin. Anong dito mga kapatid? Marami, 2 Peter chapter 2, verse 6 to 8. And then mga kapatid, ang sinasabi sa Jude chapter 1 verse 7. Anong sabi nito sa Jude 1 verse 7? Yan Peter ang atin ano. Tingnan natin ang Jude. Remember this day. Anong sabi dito? Even as Sodom and Gomorrah and the cities about them in like manner, giving themselves over to fornication and going after strange flesh, are set forth for an example, suffering and vengeance of eternal fire. Ibig sabihin, galit na galit ang Diyos sa kanila. Dahil sa itong tinatawag na fornication and going after strange flesh. Strange flesh. Yung kahiligan ng iyong laman. Alam naman natin kung wala itong pandemic, sigurado talaga. Sabihin niyo, bili naman ko ng bagong damit, bili naman ko ng bagong ano. Kasi yung nagkailigan ay fashion, di ba, Sister, Yung kasi ang design ng laman natin. Pero, mga kapatid, pagdating ng pandemic, wala na tayong mabili. Kahit ikaw ngayon, tamad ka na mabili sapatos. Ayaw mo nang bumili ng damit. Kasi marami ng damit ito. Sabihin nyo, sige, gusto nyo, kain yung damit ni nanay nyo. Dalawang aparador yan, pili kayo kung anong gusto yung damit yan. Mga bago pa, halos hindi inanasuot yun. Dalawang kapilit nyo. Puno, pag gusto kayo, kung anong gusto nyo kunin. Mga magaganda pa yung mga damit nyo dyan. Mga palda niya, mga blouse niya. Nandiyan lang. Pero, kung tingnan ko naman sa inyo, ilang kabinet naman yung damit nyo. Hindi nyo magaling mauubos ka. So, yung gusto nyo lang isuot, yun ang palagi nyo sinusuot. Ha? Kasi ayaw nyo naman suot yung hindi nyo gusto. Anong malabas yun? Wala, sa puwira na yun. Remember this thing. Sabi ng Panginoon, alalahanin nyo, paano kayo hinango doon sa Egypt? Ganon, alalahanin nyo, paano kayo pinago ng Panginoon? Mga kapatid, sabi ng salita ng Diyos, Son, remember. Hindi naman sinabi ni Abraham, it's a pira kita yung nandoon sa Hades, mga kapatid,
Yung taong mayaman, hindi sinabi ni Abraham, hoy, wala akong pakialam siya. Son, anak, alalahanin mo. Anong alalahanin niya? Nung doon ka pa sa sanlibutan, kumain ka ng mga masasarap na pagkain, nakabihis ka ng mga magagarang damit, at kung anong gusto mo, makuha mo, pero itong sila sarap. Kahit na sa pagpakain, sa lamesa mo, hindi mo binigyan, kundi ang mga tira-tira na para sa aso, yun lang ang pinupulot para makakain. Pero sabi niya ngayon, inaaliw siya, pinupapurihan siya. Pero ikaw, nagtitiis siya sa matindi niya. For what source of earth, mga kapatid? Panahon natin ngayon, palagi kong sinasabi, darating ang panahon na magkaroon ng cashless society. Ano ngayon ang panukala ng government? Brother Kay, hindi ka na magbayad yan sa driver. Mayroon ka ng swap. Na-ATM mo, o sige na, o automatic na yun. O, ngayon na sa mga bus. Para hindi na magsige ka no, transmit pa yung virus. Kailangan, i-ano nila ngayon ng protocol na wala na magbayad na diretso doon sa driver. Kita nyo ngayon? Sana tayo papunta nandun na. Di ba ngitiin natin? Ngayon, papunta na tayo doon. Unti-unti. O ngayon, kaya naprobahan ni Duterte, yung tinatawag 2019, 180 system. Kulang na lang. Ngayon, mag-ano na sila ngayon. Sige. Pagdating, Mark, Pinede, Panopio, ito na lang ID mo, isa na lang. Hindi ka na magdala ng passport, hindi ka na magdala isa na lang dalhin mo. Pag-swap mo doon sa nandun na. Identification mo, anong natapos mo, saan ka nagtrabaho noon, saan ka nagtatrabaho, magkanong sahod mo. Nandun na. Isang ID na lang. Pag mawalang ID mo, wala na. Patay ka, wala na rin ID mo. Wala nang maaaring kumamit. Remember this day. Sabi ng Panginoon, alalahanin niyo palagi, paano kayo binago ng Diyos? Paano kayo iniligtas ng Panginoon? Ano ngayon ang gagawin mo sa panahon natin ngayon? Sabihin niyo, sige, we must satisfy the needs of the flesh. Ano lang natin? Pero sabi ng Panginoon, may katapusan niyo. Ang katapusan niyo ang pinakain. Kasi nakita na natin actual, kahit anong pasabihin mo, may mga prophecy, preacher dyan ngayon sa TV. Ano na, talagang sinasabi na nila. Pero kung stalingan mo, ang Biblia, ganun talaga ang sinasabi ng Panginoon. Darating ang panahon, the perilous time. Perilous time shall come. Anong perilous time? Ito na ang panahon natin ngayon. Kahit anong gawin natin, kita mo, hindi na tayo malaya. Gusto na niyo lumabas para ano kayo sa mall, mag-ikot-ikot. Wala. Kailangan mo quarantine. O kung maano ka, sila rin, kung sabihin natin nga libre yun, naku, punta na yun sa mall. Pero ngayon, hindi naman napunta yun. Si Rama, gusto ng mga gala sa mall. Wala na, hindi na makatawag yung mga klase niya, o mga Rama, gala na tayo. Bawal yun. Yung mga senior citizen nga, medyo gunda-gunda, bawal na yun. Ako lang senior citizen, labas-pasok. Why? Wala namang puputusan dito. Sabi na, pili sila lumapas pag wala silang utusan. Ako lang isa dito. Sino utusan mo pili ng pagkain? Di ba, brother Ike? Wala wala mo kapigil yun. Wala namang kasama sa bahay. Hindi ko sinasabi. Pag wala kasama sa bahay, libre ka. Pili ka lumabas. Yung lumabas ko, hindi naman ko nilang kita naglalakad. Siguro may sakit. Anong sabi ng Panginoon sa Colossians, chapter 3, verse 1 to 2? Last verse, mga kapatid. Remember this day, alalahanin nyo lang palagi, ano ba nangyari sa atin? Ano ba ang nagawa ng Panginoon sa buhay natin? Amazing grace. Yung nang-awit natin kanina, hindi basta-basta. Amazing grace. Naituro na yung amazing grace. Kung gaano tayo kamakasalanan sa harapan ng Diyos. Pero hindi tinignan ng Diyos kung sino ka, kundi ang tinignan niya, paano ka mabago sa buhay mo. Colossians chapter 3,
If ye then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God. Set your affection on the things above, not on things. Kung wala'y trabaho, sabi mo, wala tayong makain. Sabi ng Biblia, ang taong tamad, huwag rin pakainin. Kailangan mo rin magtrabaho. Oh, may magawa pa tayo? Kung wala kang trabaho, wala tayong makain. Pero kung ikaw tamad magtrabaho, sabi ng Biblia, huwag ka rin pakainin. Oh, ang ibig sabihin balanse. Kailangan magtrabaho ka para makakain ka. Sabi ng Biblia, sa Genesis, sa pamagitan ng iyong pawis, makakain ka. So, hindi pwede, hindi ka magpawis. Kailangan mo pwede magpawis. Kahit pa sabihin natin na ikaw ay matanda na, may pension ka. Pero pinawisan mo yung dati noon. Pero ako kaya wala akong pension, bahala na lang. The Lord will bless us, mga kapatid. Huwag natin sayangin ang mga oras natin. Kung mayroon tayo, share. Kung wala tayo, pray. Ganun lang. Kasi, hindi mo naman madala lahat ng inipon pag ikaw ay mamatay. At kung bumalik ang Panginoon, wala ka rin madala. Pero hindi pwede, hindi ka rin mag-ipon para sa sarili mo. Yung lang sinabi ang Biblia natin. To share. Basta meron. Amen? Kaya huwag niyong pagtakaan. Minsan sila tumitingin dahil kayo ay mapalad. Sa totoo lang, mapalad kayo. Hindi kayo gaya nila. Kasi na-experience yan. Number one, tumutupad kayo sa sinabi ng Biblia. Nabibigay kayo ng kapal. Yung sila, wala. Kahit pa siya magkano fildo nila, wala. Kahit offering dito, pagkatapos pag-uwi, pamamasayan pa natin, wala naman sila binibigay dito sa church. Kaya hanggang ngayon, hindi pa rin sila, kaya hindi sila natuto. Pero kayong natuto, piniplis kayo ng Panginoon, kaya huwag kayong magsawa. Kasi, mas lalo natin pinapakita, mas lalo tayo piniplis ng Panginoon. Maswerte tayo, yun ang sinasabi, maswerte tayo. Ang ibang tao nanihirap, pero tayo, patuloy pa rin tayo kumakain, sobra-sobra pa kung galing pagkain, patay mga aso, hindi makakain sa pindalan niya. Sawa rin ng mga aso. Kaya, i-bless. Mas lalo nating ipakita na tayo ay meron. Huwag tayo magpakita na wala kasi hindi naman tayo pinabayaan ng Panginoon. Ang Diyos nagsusupply sa mga pangailangan niyo. Ang Diyos nagsusupply sa aking pangailangan. Mga kapatid, pasensya na lang. Pero yun ang sinasabi. Hindi ko matiis kasi na hindi makapagpadala sa kanya. Kahit wala ako pera. Talaga kasi panahon nila na ang bahala ng Diyos mag-provide sa ating mga pangailangan. Pero yun ang sinasabi habang sila ay nangailangan. Tuloy pa rin tayo magbibigay sa kanya. Maliban lang kung wala na itong pandemic at hindi sila magtrabaho, iba na ang usapan na. God bless natin. Dahil ang puso natin at isipan natin, hindi natin inutuon dito sa sanlibutan naman, doon sa langit. Na ang Diyos nangako that He will pour out the blessing from on high. Blessing spiritual, blessing material, blessing physical. Hindi tayo magkaroon ng mga sakit kasi yun ang importante. Na tayo ay malusog sa ating pangatawan. Dahil sa panahon natin ngayon, walang pinakamagaling na doktor na masabi natin na pupunta ka sa ospital, magaling ka agad. May ubo ka lang, baka may lagay ka pa sa pandemic. Lord, is us. Pagalingin niyo po kami sa lahat namin mga pag-iisip, yung mga negative thoughts. Huwag kayong maniwala doon. Mga hula-hula niyo, huwag kayong maniwala. Maliban na kung maganda ang hula sa inyo, pero may mga negative. Sabi mo sa Panginoon, ikaw na then pray hard. Yun ang sinasabi doon. Pray hard. Kasi Diyos naman ang nakanon yun eh. Pero kung wala kang panalig sa Diyos, ay doon ka naniwala, tapos ka. Oh. Sabi ng mga punse expert, ano lang to? Tulong lang to sa inyo. Pero hindi mangyari to kung hindi kayo magsikap. O kita mo lang, yun lang. Ha? Gabay lang daw yun. Gabay lang. Ang ibig sabihin na, depende pa rin sa iyo.
So kung maniwala ka talaga sa may likha ng langit at ng lupa, doon ka mangalig ng totoo. Hindi ka pabayaan. Sabi ng Biblia sa binasa natin, I will never leave you nor forsake you. Hindi ka iiwanan at hindi ka kayang itakwil ng Diyos. Yun ang pangawakan mo, the Lord is my shepherd. Yun ay siya na. Walang magkulang. So mga kapatid, sa umagang ito, tandaan nyo. Tingin natin ang ating mga relasyon. Tingin natin ang ating pananampalataya. Kahit pa wala sila ni Sister Maricel dito, wala sila ni Brother Richard, Sister Carmen, sila Anaw, sino pa na wala dito. Ipag-pray natin sila sa ating mga private prayer. Wala ang Diyos. Sabi ni Pastor Philip, bukas, Lunes, punta ka na dito, magkainan na tayo. Sabi makalusot ka na yan, wala na problema, wala namang inspection sa iyo. Ewan ko lang kung makalusot ko. Kaya yatin ninyo sila ni Brother Jun sa kanila, ayos. Ako naman magkatid, ayos rin. Uuwi ka agad dito. Dahil makos pa niya. So, sana na meron kayong napulot, huwag kayong matakot sa ating TV. Pandemic, sabi pa ni Idinel, dadaanan yun. Hindi yun. Hindi sa pananampalataya yun. Huwag lang kayo magpa-kampante. Pag salamuhan nyo sa tao, alam nyo naman nga, pandemic yun, mag-biso-biso kayo, kasalanan nyo na yun. Alam nyo nga, pandemic ngayon, didikit na didikit ka, kaya may social distance kasalanan mo na yun. Hugas, alcohol, yun naman ang pinaka-importante. Maglabas, magmas. Huwag kayong maglabas na wala kayong makamas. Kasi yan ang pinaka-importante. 1,000 ang multa yan pag hindi kayo makamas. Wala na ngayon quarantine. Wala na 1,000 yung quarantine nyo. Kasi bukas, pizza ulo na, wala na yung quarantine. Travel pass na lang ang kailangan para back to work. Salamat sa Panginoon na naunawaan nyo ang mensahe ngayon. Remember this day. Paano ka pinago ng Diyos at sa buhay mo ngayon, tandaan mo, ang Diyos nangako at hindi ka ng Diyos patuloy. Hanggang ngayon, malaki ang claim ng Israel sa pangako ng Diyos. Kaya tayo, ng mga spiritual Israel, kailangan kumapit din tayo sa pangako ng Diyos. God never leave us or forsake us. Siya ang nangako, hindi tao. Kaya mga kapatid, patuloy natin, mas lalo natin patibayan ang ating pananampalataya sa Diyos. Ayun natin po niya. Dakila naming Diyos sa manaming makalangit, natapos ang aming gawain ngayon at salamat Panginoon sa mensahe na kung saan aming narinig Panginoon ang aming lamang kahilingan Panginoon, mas lalo po kami patibayan sa pananalig sa iyo. Ingatan po ang aming mga buhay. Palakasin po ang aming pananampalataya, kapatagan at katapangan Panginoon. Na kahit hindi namin nakasama iba namin mga kapatiran, maramdaman nila na ang panahon na ito ay kailangan namin magkakaisa. Salamat po sa lahat na ito. Amin po pinagkatiwala sa iyo. Pinapangalan. Talaga.